everyone! Welcome sa aking YouTube channel. So for today's video po, magbubukbang tayo ng sushi or bibimbap. Gawa ko lang po to dahil na-miss ko ang sushi. Gumawa na lang ako since meron naman ako ng ingredient. Pero ano lang po, kung ano lang yung meron ako. Ingredients yun lang ginawa. Yun lang ang ano ko. So let's start. Gawa ko lang po to. See? Ako lang gumawa nito guys ha. Carrot. Saka itlog lang nilagay ko. Yung isa meron siyang tuna. Sarap. Ito may tuna. Sarap. Carrot and then tuna. Carrot and then itlog lang siya.
Let's try seedless. Seedless to guys, ah. Mmm. Sarap. Mmm.
Nag-crave kasi ako sa sushi. Bibimbap. Natamad akong lumabas, so gumawa na lang po ako dito sa bahay. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag niyo po sanang kalimutang i-like, share, and i-subscribe na po. Pakipress po yung notification bell button para po ma-update kayo sa aking mga bagong i-upload na mga video. Maraming salamat! Bye!